Yan, Toyota Vios na hard starting at palyado. Next na ang ginawa natin dito ay kinabitan na natin siya ng fuel pressure tester. At makikita natin dito na nasa below 10 PSI lang yung kanyang pressure, kaya hard starting talaga siya. Kaya nag-decide na tayo na tanggalin natin yung fuel pump para ma-inspect natin kung nagtatrabaho ba ng maayos. So ito na ang itsura ng fuel pump assembly mga bay. So dito base sa ating pag-testing, okay pa naman yung pump. Pero yung problema mga bay ay may crack yung housing ng ating fuel pump assembly. Kaya doon nagli-leaking yung pressure. Kaya hindi siya nakaka-hold ng pressure, lumulusot lang, kaya hard starting siya. So dito ay pinalitan na natin siya ng bagong fuel pump assembly. Okay, start Bray. Matapos natin ikabit yung fuel pump, pagmasdan yung mga bay yung ating pressure habang i-start natin yung makina. So makikita natin ito mga bay na nasa 60 PSI yung kanyang pressure. Malakas na yung kanyang pressure. Hindi tulad nung kanina na below 10 PSI lang siya. Accelerate daw Bray. Up. So ngayon umaandar na siya ng maayos, walang hard starting at goods na ulit yung kanyang andar mga bay. So yun lang mga bay, salamat and God bless. Start. Yun o, goods.